Aglo? Ay, Fenn. Kumusta na yung ating bagong mini greenhouse? Yun na. Wala pa. Ayun na, nagkaroon na ng progress. Progress. So, transplant na to. Oo. Siya yung nakalimutan kong... hindi pala nga. Yung hindi ko na dahil nag-uulan tapos ayun, yun nga, nagpasukan, dahil kong kaso. Siya lang yung hindi ko na Repot. ipat. Diyan siya. So, ito na yung bagong location ng plant rack. Ayan, dito na siya. Ayan. Dito malamig-lamig, ano? Kasi tapos dito may moss spikes. Kaya moist yung dito, yung environment. Ang ganda yan para sa fern. Yan, moss. So, nandito yung mga aglo-dipen. Ano pa? Tawag dito? Ingonium. Hindi ko alam kung permanent. Caladium. Hindi gata sa araw. Oo nga. Survive naman. Yan. Nakakatapos. Ayan, anong plano mo dito? May buko ka pa. Buko. Bao. Ito yung buko to. Ayan na. Itong dating bird cage. So this bird cage, which used to house our lovebirds, will now be turned into a little greenhouse. Even though it's not green. So what's your plan? Pero kung kailangan ko pa siyang i-paint. Yes, it's okay. I think it would be good if you paint this. What color do you think would be best? White? White siguro. May already may pang-spray ako dyan. Hindi ko alam kung white yan. Pwede ba yan? White spray? Okay. Tapos, tatanggalin ko yan. Ngayon, inano ng ibon. Oh, this used to be a malunggay tree. But look what's left. So lovebirds like to chew it. Tatambakan So that's ko the muna only- siya ng lupa. Yeah, I think this would be good fertilizer. Because it's full of Sabi nga ni bird Guide droppings and ano daw to malusog daw yan. pero you mustn't touch it with your hands. Yeah, okay. That's Yan yung dangerous. binawal ni Dr. Cheng. Hey guys, look at this. Look what we found. It's a lost egg. Yeah. An egg that's been dropped by the bird parents. It's a lost egg. Literally, it won't hatch because it's not fertilized. Yun nga lang, sabitan ko na siya ng sa So baka kailangan. So this is where you will enter, but once you have plants here, there will be no room. Hindi ko naman siguro plan na lagyan yan. Basta lalagyan ko siya ng, sana papatungan ko ng lupa at lalagyan ko ng graba. Just grab a... Oo, kasi mahirap din siyang taniman dahil nga binabaha tayo. Diba? Why is this moist? Hindi ko alam. I think there's water running through. Sa kapitbahay. Yan, lagay ko mga sabit-sabitan ng mga plants. Yung mga plants na sinasabit. And look, there's a sizzling plate holder here. Anyone for sizzling steak? Tapos dito wala yung fish. Look at this collection. So guys, I hope you don't mind me speaking in English again because I keep being reminded that we have viewers who don't speak Tagalog, so sometimes I speak in English for their benefit. Yung mga cottons ko na natira na lang. And show us what's over there. What's behind the house. Let's go over there. Mga plants ko din yun pero hindi ko pa ayos doon. You don't want to show it now? May mga sampay sa malo. Sampay. Clear na lang yun. Clear na Clothes lang. hanging there.
over there. Dami pa akong ayusin. Ito nga, dito ko nga naitali ko na pala dito si si Mike and si Gapang talaga yan. Might even go over here and down here. See, what will happen if I pull this? wala, babagsak ko na yun. Huh? Can I pull it? Can I? Ah! It broke. Ayan. Hmm. Gumagapang na naman siya ulit. Yan pa lang ang progress ng mga ginagawa ko. Tapos nag-cuttings ako ng mayana dahil leggy na naman sila. Where are the cuttings? Oh, these are the cuttings. Leggy na naman sila. Lagi pa rin. They're Hindi still yung iba, leggy. hindi ko inano. Kaya ko muna siya. I want to turn them into Mayana trees. Yeah, ito Trending pa ba Mayana trees ngayon? Parang hindi ko naman nakikita. Kasi, mabilis kasing, di ba, pag legi na mabilis mamatay. So that's one Kasi of ganun the, din eh, pag leggy matanda na siya. that's one disadvantage So, oo. when you make Mayana trees. Paano, hindi ko rin alam kung paano siya i-maintain. Pero, yan. Pinch lang para maging lush. Ang dami ng cuttings, eh. May cuttings here as well. And over here. Sana magustuhan ng aglo ko dyan. May mga aglo pa akong babies dyan. Ito, this looks like a baby plant. Mga aglo. Yeah. See how small this is. Ito singgoni. Fish aglo. Matatanda ako. Ito, ang yung black velvet. Oh, may baby na naman siya. Meron. Good na. Ito rin. Baby na rin. Very nice. Ayan sila. Ikaw tapos. Ano ko pang gagawin? Ito, tinanggal ko kasi yung plant stand. Yeah, Maangal the kayo plant dahil stand masikip. used to be here. Lagi kayong maangal sa akin na masikip here. So, ayan. Yan ko na kailangan. So now there's more room for pedestrian traffic. Because if the car is parked here, there's not much room to walk by. Lagi kayong maangal. Ay, sikip! Ayan. Ang laki ng iyong kalaitiya. Kala ko ba hindi ka successful sa mga kalaitiya? Ewan ko, nag-ano naman siya, o dahil umuulan. Yun nga, pinakain siya ng grasshopper. Makakainis. Successful naman siguro ako kasi may ilan akong dito na kaya ito. Yan pa isa, oh. Hindi okay dyan sa lugar na yan. Kung naalala mo to yung nabili ko tong maliit. This is small plant. Oo. Why do you keep your plant meter here? Wala sila na siya. Nabaha siya. Stupid. Pero bakit nakagano'n pa yung kanyang Wala lang. gauge? Epek lang niya. Sige, sure ka? Oo. Kasi hindi mo dapat iniwan dito sa Hindi. Doon ko siya naiwan. Naulanan siya doon. Baka pwede pa yung repair niya siya. Ewan ko lang. Ito pa sa isa sa mga tinama. Kakalorky. Kalurki? What does kalurki mean? For our non-Tagalog speaking audience. Kakaloka. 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 Loka. Tipaklong. Loko. Ito naman, kinuha ko doon, nag-yellow siya. Pero okay na siya. Survive na siya. Another kalaitiya. Yan. So you're getting better in caring for kalaitiya. Bigay yan sa akin ni Arlene. Ito, pasalubong niya sa akin yan from Bicol. Ito, From ganda, oh. Bicolandia. Ito, pasalubong niya rin sa akin. Tapos okay na sila. Also from Bicolandia. Pero hindi ko naman gaganyan. By the way guys, there's a new airport in Albaya, I think. It's an international airport that will complement the one in Legazpi City. Yung binili ko kay May na 2 dahon na sira. Nice. Ngayon, ito yung bagong tubo. Ganda. Ito, itong kulay brown na begonia mo, ang ganda.
Ganda ng texture and color. Ito. Oh, para bang galing sa lumang bahay. Tapos meron siyang ganyan. Ah, Actually, alam mo ko na to. Begonia. Ito yan. Ito yan. It's the same. But look, it's how different it is. Hindi ko alam. It's like a velvet. It's like a leather jacket. Kumuha lang ako sa kanyang maliit. Tapos, ayan, nabuhay siya. Ganyan na siya. Tapos may ganyan pa siya. It's like a begonia themed. Diba? It's like it has an Indiana Jones color. An Indiana Jones color theme. Ayaw ko nga siyang i-repat dahil baka bigla siyang mabago. Kasi natutuwa ako sa kanya. Dahil, ayan siya. Tricycle. Oo. Ayan. Ito yung aking isa pang... Parang ibang variety tuloy siya. Parang rare. Oo. Nabago nga. Pero sa bagay, it's rare now. Ayan. Yung aking... Alam ko masusurvive. Pink. Pink simbonyong ko. Nasaan yung aking alien plant? Look how big it's grown. Yeah. Wow, look how big. It's a big bulbosa. Okay guys. Never thought it would get that big. Gusto niya dyan. That's the only plant I own here, I think. I consider my own. Tapos, ang dami ko pa ayusin kasi Dami pa, eh. umuulan eh. Oo nga, ulan. Umuulan. Ito pa, may kanatiyan ko pala ako. Oo nga. Kalateya Queen ka na ngayon. Matagal na yan, hindi ko alam na mabubuhay Matagal ka siya. ng Kalateya Queen. Tapos ayun yung isa. Kung gusto nila dun eh, leave. Nasa shade. Makita. Ayan. Dami palang gagamba dito. Yeah. Sila nagagawin. Okay din naman yung gagamba. Makain ng tipaklong. At ano pa? Sabi ko, nagbuhay siya ulit, akala ko namatay na siya. Oo. Ito niripat ko daddy kasi nasira yung pot. Kaya ko siya nila. Siguro pwede na, pag nagsanga-sanga na siya, pwede nang i-cut ko. So we can cut it. Yan mo, pahaba niya para sa octopus. Octopus. The octopus. Hello, Peter. Ano, galaman. Meron pala akong sa episya dito. Hindi ko alam kung kailangan ko siyang iripat. Look. The lost piece. See? Ganda. Very nice. Ganda niya, diba? Kay May's Garden din to. From Ay. May's Garden. Ano ko to? Paprop ako to. Ayan na, may ugat na siya. Oo, okay yan. Ito, Pero- maganda din to. Hindi pa dapat natutumba Yan, to. maganda din. Brazil. Hindi yan to. Ito? Singonium. Oo, Wala na? Wala chili. Huh? Walachi. Walachi. Sikip na dyan. Oo nga. Ayusin ba natin yan? Hindi ko rin na ito. Ayun. Kahit pinagtatambak ko lang sila. Tsaka halo-halo niya dyan yung sampagita, yung yellow bell, itong ternity. Meron pa yata. Hindi ko pala siya totally na natanggal. Kasi naugat nga natira, diba? Tinanggal ko talaga yung mga sampagita. Kasi masyado siya naman. Kaso, nagbuhay siya ulit. Buhay yung ugat na. Kaya ang sabi niya, nagbabalik. Para So yan. revenge. Sige guys, tingnan natin kung ano mangyayari dito sa mga future episodes. Ayan. Nagbubat na siya. Gubat. Pero kasi ayaw kong alisin dahil dito sila nag-strive. Oo, strive. Strive. Nag-strive. Pag nag-i-strive, naghihirap na. Striving. Strive. Pati mo yung aking ano. Ano yan? Yung kinain ni Didi. Ayan na siya. Oh. Monstera. Pero alam mo doon na mamatay yung... Yung monstera mo, Adansonye. Oo. Tingnan mo doon sa niya ikaw doon Hindi ko na ma-video. Yung kaibahan nila. Dito Ganda, niya gusto. Ito, umar siya. Oo. Yun. Mga araw doon mainit. Hindi naman. Oo, mainit.
Sabi nila okay lang daw sa morning sun yan. Oh, di ba? Matagal ang morning sun eh, kasi umaakit yung araw dyan ah. Yung Prince of Orange ko, doon ko na nilagay kahit naarawan siya dahil lagi siya hinuhulog ng pusa Oo nga. na disaster. Pero ngayon okay na siya doon. Parang siguro nga pag saan mo sinasana yung plants, kahit na ayaw niya ng araw. Yung Oo nga. Sabi nga ni Mang Rodi doon sa kanyang halamanan. Kailangan sanayin. sanayin. Oh, ayan, nasanay dati nasusunog yung dahon niya doon. Pero ngayon hindi Ito naman. unti-unti. Tapos, ito pa. Meron akong tinagong singgonin dito. Ang dami ko dito. Haba-haba naman dito. Kaya putulin natin. Ito may happy time ka dito. May buhay. Kada kong mamatay. Ano ba yan? Happy time? Ano ba? Party time? Ang dami na ang damo. Happy hour time? Ito nga dumami na. Oh. Ito. Isa lang yan eh. Oo, dumami siya. Yan, madami na rin So siya. what happened to our garden lantern? It's turned invisible. Alin? Our garden lantern. It's now a mossy lantern. Ngayon kasi yung singgonyong ko, tinago ko muna dyan dahil hinahanap siya ng grasshopper. Bakit gusto siya ng grasshopper? Sarap siguro. Yung isa nga, di ba, inubos niya? Yung natira, wala natira. Oo nga. Ating, kaway-kaway. Thank you for watching. Again. Thank Hardin again. Hindi pa po ako tapos sa garden ko. Ano lang to? Short update lang. Update, From update. yesterday.